bago po tayo mag-start, meron po tayong ilang safety na kailangan iplano. Kailangan po natin na i-secure po lahat ng connection, i-check po lahat kung walang short circuit. Then, gawin po natin to ng may supervision ng nakakaalam. Kung tayo po estudyante, dapat po ipa-check muna natin sa ating teacher kung tama po ba yung nagawa natin or hindi. So, mag-start tayo. I-assemble muna natin tong ating mga pipes. Dito po, precut na po yung pipe natin dahil demonstration lang naman po ito, no? Pero pagdating po sa actual, susukatin po natin yung actual distance nung switch, nung ating circuit breaker at yung ating location ng ilaw. Then puputulin po natin yung pipe ayon po sa location po nila. Then yung box natin, may butas na po siya. So ipapasok po natin yung ating female adapter. Then close po natin ito. Then tsaka po natin siya kakabit. Okay na po siya sa setup. I-screw naman po natin siya sa board para secure po yung ating boxes. Once na secure na po sila, ready na po tayong mag-wiring. So sa wiring po, pumutol na ako ng mga wire. Unahin po natin yung red. Siya po yung magsisibing line 1 natin or yung hot. Siya po yung may power. Actually, pares po silang may power pagdating po sa Pilipinas, ano? Dahil line to line po ang kuryente natin dyan. Pero sa iba po, yung may mga line neutral, siya po yung hot cable. So nilagyan ko po siya ng palatandaan na electrical tape para po malaman natin na siya yung galing sa switch, no? Then ito po yung magiging line 2 natin or neutral. Para po sa termination and splicing natin. Then po muna natin itong ating line sa circuit breaker. Siguraduhin lang po natin na walang wire na nakalabas para po iwasan natin yung may mga nakakurente. So medyo mahaba itong pula, puputulin po natin. Tama na. So unahin na natin yung switch. Kabit po natin yung switch. Wala pong extra wire na nakalabas at wala rin pong exposed na wire dun sa gilid para po secured. Kailangan po mahigpit para hindi magkaroon ng loose contact na nagkokos po ng heat. Huwag naman po yung masyadong mahigpit, baka maputol naman po yung terminal screw. Then sa bumbilya po,
Yung center po nating terminal dito, yun po yung kinakabit natin sa line 2 or neutral. Minsan, pagka naka-off yung switch and magpapalit tayo ng bulb, kung yung neutral natin is may power or yung line 2 natin is may power, pagka nagpapalit tayo, minsan nakahawakan natin yung ating bulb, lalo na ito. So may energy siya, no? May naka-energize siya. So doon po nagkakaroon ng accident. So yung line 2 po natin, doon natin sa gitnang terminal ikakabit. So set na po natin yung ating receptacle. Ganun din po yung ating switch. Then takpan natin yung ating junction box. Kabit natin yung ating magiging temporary line. Yung ating bulb. So bago po natin paanda rin, gawin po tayo tester. Set natin sa resistance. So meron po, no? Open line. Then may nakukuha tayong resistance ng ating bulb. So okay po. So testing natin. Off natin to. On natin circuit breaker. Ganyan po ang pag-wiring ng single lamp with single switch. Kita po tayo uli sa susunod na video. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, pwede nyo po itong i-like. Pwede po kayo mag-comment para sa suggestion. Pakishare na rin po and subscribe para makagawa po tayo ng mga susunod pang video. Maraming pong salamat.